Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat. Tangi sa ating pinakamamahal, Pangisus lamang. Dublin paggalang, pagrespeto. Sa ating minamahal, at kinagalang na pastor, Bilabid Evangelist Willis Tradalmeda. Walang hanggang pag-alaala sa ating uh, beloved assistant pastor, ang ating mama there, Mr. Uh, beloved Lina lalo sa kanyang makaturuan, lalo sa patungkol sa kabanalan. At buhabati rin ako ng uh, magandang hapon sa kanilang mga beloved children, beloved Peach, uh, beloved at uh, sa lahat po, sa lahat po sa kanila, ang ating mga beloved minister, minister uh, June, minister uh, Wales and Minister uh, uh Deans at and, uh, Minister, uh, Minister Rick andito ngayon. Uh, uh beloved Marlon, pasensya na. Uh, sa dami ninyo, uh, bubabate po ako ng magandang magandang hapon po sa lahat. Mga minamahal, tuwing sumapit po ang June 12. Since 1984, 37 years ago, hindi ko po talaga matiis na hindi ako magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pangisos. Dahil po yung June 12 na yon, araw po ng kalayaan yon, yun rin po ang araw na pinalalaya ako ng Mahal Panginoon sa pagiging alipin sa kasalanan. At, pero sa pagkakataon ito, nais ko lamang pong pasalamatan talaga ang pinakamalaking himala na nangyari sa buhay ng beloved wife ko before and during uh, pandemic time. Noon pong month of January 2020, nakita ko na hirap na hirap na huminga yung beloved wife ko. At tinanong ko siya, mahal, ano nangyari sa'yo? Sabi niya, bumalik yung sakit ko sa puso na dati nang pinagaling ng na mahal paginoon. Uh, mga minamahal, pagka ang problema sa ganang akin, Idinadaan ko lang sa fasting yun. Pero pagka nakikita ko ang problema sa pamilya ko, pamilya ko na, hindi ko po talaga kaya na hindi ako gagawa ng paraan dahil hindi ko po alam ang level ng panampalataya nila. Kaya kapag desisyon ako, nadalhin sa ospital. Pagkatapos pong babasa ng uh, doktor doon sa, sa Philippine Heart Center, nakita ng doktor na yung puso niya barado na, yung puso niya mahina na wala ng sapat na lakas para maipump yung tubig na ininom niya para ma-circulate sa katawan niya. Kaya nangyari, nagkaroon ng manas, nagsilaki yung mga binti. Maliban doon, nagkaroon pa siya ng diabetes at nagkaroon pa ng high blood. Nagulat ako, napakaraming sakit na lumabas. Sa makatuwid, lahat ng sakit niya, may kaukulang gamot ng nersita ang doktor. Ang lahat na yun ay binili ko dahil ang katuwiran ko, bakit pa ako lumapit sa doktor kung hindi ko, hindi ko susundin ang doktor? After two months, nakikita ko naman, unti-unti naman siyang pinagaling. Pero isang araw, nagulat ako. Bigla na lang siyang nabinat, bumagsak, mahinang-mahina na hanggang naisipan kong lumapit sa ibang doktor. Yung doktor na cardiologist na malapit sa lugar namin dahil yung Philippine Heart Center, may kalayuan po na konti. Kaya lumap, lumipat ako. Ang purpose for second opinion ko, ano masabi ng doktor, pangalawa, gusto ko talaga mamonitor siya ng regular kung, kung ano yung status ng puso niya. Ang ginawa ng doktor, dinagdagan yung napakaraming gamot tinaasan ng dosage, lalo na yung sa puso niya at saka yung sa binat. Basta napakaraming gamot. Pero ganito po ang problema. Hindi po nagtagal. Hindi na kaya na nabilabit ko yung gamot. Lalo na yung gamot na ang sabi ng doktor, kailangan regular niyang inumin niyan dahil yan ang pangpalabnaw ng dugo para hindi sa may stroke. Every time na inumin niya yun, labas yung dugo sa ilong niya. Nosebleed. Hanggang nakita ko, hindi lang yun ang naging problema. Pahina na siya na pahina. Yung, yung binti niyang lumaki, uh, hindi lang sa binti, umakyat na sa tiyan, Parang buntis na. Hindi na siya makatulog na nakahiga. Natutulog siya doon na lang sa silya. Once na humiga siya, di siya makahinga. Kaya naka, nakaisip ako na dalhin talaga siya sa hospital. Ito na problema nung panahon na yon kabababa nung, nung uh, yung, uh, lockdown bago lang lockdown kung hindi ako nagkakamali March 17 lak, nagkaroon ng lockdown ang buong bansa natin dahil sa COVID ang mayroon na lang noon pag pumunta ka sa hospital yung emergency na lang wala na doon yung tiyatawag nilang outpatient -out yung consultation uh, wala na ngayon gusto ko siyang dalhin sa hospital ang problema hirap na hirap rin siya sa ubo niya. Iniisip ko, pag dinala ko yung beloved wife ko sa hospital, baka abo na lang yung ko. Kaya, nakapag decision ako. Kailangan na uli. Kailangan ko ang, ang prayer na ating minamahal ginagalang na pastor. Tumawag ako kay Bilabidrap. Sabi niya, Brother John, ang panalangin natin, mahal pastor ay maka, yun ang magtapos sa problema mo. Right. Hallelujah. Uh, nagkaroon ako ng lakas, nagkaroon ako ng panampalataya. Medyo uh, nakita ko, ultimo yung bilabit ko, sumigla ng kunti. Mula sa araw na yon, tinigil namin lahat na gamot. Ginagdaga namin yung puri namin sa umagal at sa gabi. Naghimbala ang malpaginoon. Man, Pinagaling siya sa kanyang karamdaman. Unti-unti siyang recover at hanggang ngayon, totally magaling na po siya. Praise the Lord. Glow to God. Glow to Jesus. Uh, mga minmal, totoong kailangan natin ang doktor. Dahil, doktor lang ang makapagsabi kung anong totoong sakit mo. Pero, gusto kong ipaalam sa inyo sa lahat ng kapatiran at sa lahat ng nakikinig ngayon sa ating uh, sa mga sa, sa maging sa television na walang sinumang doktor nagpapagaling na may sakit. Doktor ang nagsabi niya sa akin, walang ibang magpapagaling ng sakit kung Diyos lamang, kundi ang Diyos lamang. Yes. Pag mayroon kang sakit na high bibigyan ka ng doktor resita, lifetime maintenance yan para hindi tumaas yung dugo mo para hindi ka ma-stroke. Pero ibig sabihin lifetime ka rin na may sakit, hindi kanya mapagaling. Kaya uh, uh, walang walang dahilan para para hindi tayo patuloy maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Uh, mapalad tayo sa lahat ng mapalad dahil mayroon tayong pastor na totoong man of God. hallelujah! Kung wala ang ating minamahal ginagalan na pastor, sino ang nagpagaling na pinabit ko? Kung kailan tinigil na lahat ng gabot na kasi gumaling. maling. Hallelujah! Mga minamahal, mga kapatid, uh, wala akong uh, sapat na Asalit ang bigkasin ko. Thank you, Lord. Napakabuti talaga. <laughs> at saka, <clears throat> excuse me po, at sa lahat po na hindi nakakilala sa akin, isa po ako, retired police officer. Ngunit ano, active pa ako. Nasangkot po ako sa napakaraming kaso. May kaso akong homicide. May kaso akong murder. At na-dismiss na ako by summary dismissal sa kasong prostituted murder. Ang sabi ng abogado ko noon, yung kaso mong homicide at saka murder, nagawa natin ng paraan dahil lack of evidence. Walang, walang witness na magturo sa'yo. Pero ang problema natin, yung kaso mong prostrated murder. Dahil yung sinalbids mo na buhay itinapon mo na sa Pasig River, nakalagoy pa, nabuhay uli at naging star witness pa laban sa iyo. Kaya yun ang dahilan na dismiss ka. Ma may namahal. Nung panahon na yun, wala na ang direksyon ng buhay ko. Di ko na alam, napakahirap na wala trabaho. Walang hanap buhay. Pero isang araw, di ko alam, dinala ako ng sariling pa ako sa dako ng Lunita. Yun pala, may krusada, a Jesus Miracle crusade. Pagkatapos, yun lang ang first uh, pagkakataon na umabot ng mahigit isang buwan ng krusada sa dako na Lunita at pinagpala ako na nakatapos rin ako isang buwan. At uh, nung nagkaroon ako ng pagkakataon, makalapit sa ating minamahal at gidagalang na pastor, sabi ko sa kanya, mahal pastor, bata pa po ako. gusto ko pa po makabalik sa serbisyo sa ating, ang sabi nating minamahal, ginagalang na pastor, Brother John, ngayon ko patunoyan sa iyo na ang pinaglelay ko ating Diyos dito, totoong Diyos. Huwag kang magalala, makakabalik ka. <laughs> After one week lang, nak nakapagtataka na, na yung complainant na napakahirap lapitan yun ang lumapit sa akin, nakikiusap na arigluhin na lang ang kaso. Handa na silang pumirma o magsign ng affidavit of Distance. Ayaw na nila. So, yun po ang dahilan, nakabalik ako sa serbisyo At taong 2008, nakapag-retiro ako ng compulsory retirement na walang anumang kaso na naging hadlang. Kaya, sinong hindi maglilingkod sa ating pinakamahal po ito? Hanggang dito na lamang, lahat ng kapurihan, pasalamat, langis sa ating pinakamahalang Isus lamang. Praise the Lord, hallelujah! Amen! Purihin po ang